Hi mga ka-kitchen! For today's vlog, magluluto tayo ng ginisang sayote. Pag medyo may pagka-brown na ang ating bawang, saka natin ilalagay ang ating sibuyas. Pag medyo luto na ang ating sibuyas, pwede na natin ilagay ang ating pwede na natin itong serve. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please just click the subscribe button below and click the notification bell para updated ka sa mga susunod na vlogs. Eto na ang ating ginisang sayote with pork giniling. Thank you for watching. Enjoy!